Uunahin po natin yung fillings. Para sa fillings, ihalo po natin paghaluin po natin itong mga dry breadcrumbs, yung asukal. Mix lang po natin. Bago natin ihalo ang oil tsaka so yun, ihalo natin yung water tsaka oil. Water tsaka oil. Lalagyan na rin natin siya ng food color. Red food coloring. Tapos mix lang po. Kung medyo dry, pwede po kayo magdagdag ng tubig. Konti-konti lang po. So, ito na po yung balat. Ito na po yung ating filling. Ngayon naman, gagawin natin yung ating balat. Sa balat, ihalo lang natin yung asin. Lahat ng dry ingredient, paghahaluin lang po. Ayan. Bago ilalagay yung water at lard. Po yung balat. So, ito na po yung balat. I-roll po natin siya ng manipis bago ilagay yung palaman. So, ilagay na po natin itong palaman.
So, yan po. Tapos, i-roll po natin. So, ito na po. Bago ikakat po natin siya sa manipis, i-rest muna natin siya saglit para dumikit tong nasa ilalim para hindi siya umangat kapag binake na natin. So, ngayon cut na po natin siya. Manipis lang po. Ayan. Flat natin siya ng konti para mas maganda po. Init eh. So, ito na po yung ating red cookies or katol or tainga. Palalamigin lang natin siya bago natin siya tikman. So, ngayon, ito na yung katol bread. Tignan natin ang loob. Ayan. Hindi siya sobrang tigas, hindi rin sobrang lambot. So, masarap po siya. Ito yung ating kape. Init. Sarap. Sakto lang yung tamis. Saka hindi siya sobrang tigas. Kung gusto niyo sobrang tigas ng gilid, huwag nyo nalagyan ng baking powder. Pero ito, sakto lang ang tigas nito. Para sa akin. So, yun po. Ayan po, yung aking food test. At nagustuhan po niya.